I don't know about you, but I don't know anyone who can resist wrapped snacks. Eh, masarap yung turon, malutong. Especially Filipinos. With our turon-filled childhoods and lumpiang Shanghai stuffed gatherings, it's no surprise that wraps have always been embedded in our country's gastronomy. Wala talaga siyang sekreto eh. Kailangan talaga ang produkto mo may pagmamahal. Love na love ko talaga to kasi wala nang iba. Baka ipagpalit ko pa sa asawa ko to eh. Traditional Filipino food wrappers were usually leaves that were folded and woven. These were used to avoid spillage of its components and to add that distinct aroma to the dishes. Until today, dishes like puso from the Visayas and Mindanao, pastil from Maguindanao, and tamales from Cavite or Pampanga still make use of these long-loved leaf wrappers. When it comes to the emergence of spring roll wrappers in the country, we have to look first to the invention of spring rolls in China during the Tang Dynasty. After the introduction of Chinese cultures to the Filipinos through trade, we learned and developed our own take on the dish and birthed our lumpia Shanghai. Not long after, variations of wrapped snacks followed, like our favorites turon, lumpiang ubod, amongst others. Those captured our hearts and filled our stomachs. First up is a basketball referee's success story in the Lumpiang Shanghai game with his winning menu of 10 kinds of Shanghai. Gumigising ako ng alas 5 ng madaling araw para magpunta sa Peaceport. Unahin kong bumili ng isda. Tapos diretso ng Malabon papuntang Giniling naman. Pag-uwi, balik naman sa Divisoria para sa gulay. Yun ang everyday routine ko. Ako po si Darwin Figueroa, ang may-ari po ng Popoy's Lumpia Shanghai. Pinangalan ko yung tindahan ko na yan kay Popoy kasi siya yung anak ko na binata. Tulong-tulong po kami lahat ng mga anak ko sa paggawa, sa pagtitinda. Tapos pinano ko na sa mga anak ko na huwag baguhin. Kahit mahal yung bilihin, ganyan pa rin. Kung ano yung simulan natin, yung pa rin. Pag yung kita lang ang habol mo, wala. Kailangan talaga ang produkto mo may pagmamahal. Kasi ang katwiran ko, yung ginagawa ko na yan, inuulam din namin pag wala eh. Pagka hindi naubos, ulam namin. Di ba? Kami rin kumakain. Kaya gusto ko rin, masarap din yung kakainin ko. Nung nagtitinda ako ng almusal, niyan kasama na yun sa menu ng almusalan ko. Siya yung mabilis maubos. Yun nga po, kaya nga dyan ko naisip yung lumpiang Shanghai na yun eh. Kasi ang Pilipino, basta pagdating sa lumpiang Shanghai, may hilig eh. Yan ang laging sinasyaron pagka nasa handaan. Yung first month namin, talagang tinitingnan lang kami kasi nagtataka sila, ano kaya to? Halos daan-daanan nga lang kami ng tao. Kasi, siyempre, nanibago sila na lumpia, natinda ngayon sa street food, na wala naman dating ganyan. Hanggang sa may makabili, buwabalik. Nakapagkwento na sila sa mga kakilala nila. Yun. Kaya marami nang dumayo sa amin para mag-try ng lumpia. Ang mga paninda po namin ay lumpiang giniling, lumpiang isda, lumpiang manok, lumpiang longganisa, lumpiang embutido, lumpiang tosino, at lumpiang luncheon meat. At meron pa kaming dalawang bago na isda with cheese at giniling with cheese at pati yung togi namin. Ang tinda namin lumpia ay masarap, malutong at mura. Pagka nakain nila yung lumpia Shanghai ko, unang-unang masasabi nila masarap. Na matuwa sila, hindi sila magsisi sa produkto ko. Ay, yung first month namin, siguro mga nasa 300, wala pang 500, ganun lang. Tapos, yun, habang tumatagal siya, yun, dumadami siya. Sa nareklamo nga kami dahil nga sa mga tao, na sumobra yung pila, naharangan na yung mga bahay-bahay nila, ganun.
Napakiusapan naman namin para maayos yung mga pila-pila. Ang gusto ko dyan, pag may mga tao na nagsasabi sa'yo na, "Sir, ang sarap ng tinda mo," ganun-ganun. Doon parang nakakawala siya ng pagod pagka nagpi-feedback yung mga tao na masarap yung paninda mo. Masarap. Araw-araw kong Wala pang giniling. isda, di ba? Isda. Giniling po, tsaka giniling. Chicken po tsaka giniling. Lahat po, lahat ng flavor, tinitikman natin. Sorted kasi rice kami lagi. Siyempre, mura na, masarap pa. Siksik kasi yung lumpia nila, tas mura. Sulit talaga. Solid. Sa doon, sarap. Hindi, isda na lang dito. Gusto ko yan, lumago at dumami. Gusto ko magkaroon pa ng marami pang tindahan. Ngayon, meron na naman kaming bubuksan na pangatlong tindahan sa Malabon. May naanuhan ako dyan na galing sa ibang bansa foreigner. Nagpunta siya rito, kasama ako sa bucket list. Nagpa-picture sa akin para katibayan na nakapunta siya rito sa akin. Yun nga, para na ako artista. Yung kung saan nanggagaling, may nanggagaling Baguio, Zamboanga. Nakakatuwa rin pagka ganun. Na ako yung sinasadya nila. In the streets of Katipunan, the father and son tandem proves that sometimes simple is best. Banana, langka, and sugar are all it takes to keep everyone wanting more. Kumbaga, ito yung nasimulan ng family ko na, na business talaga So yun, nagtiwala sila doon sa ginagawa nila. Siyempre, di ba, pagka mahal mo yung ginagawa mo, isa yun, dapat mag-focus ka ron. Pagka gusto mo yung ginagawa mo, nagustuhan ng tao, babalik-balikan ka. Ako nga pala si Jenrick, ito pala yung papa ko, si Mang Leo Storon. Ito yung, kilalang si Mang Leo. Ang una dito sila, mama at si papa talaga. Dalawa sila. Mama ko yung dating gumagawa dito. Tapos si papa, siya yung tagaluto talaga. Siya yung nag-a-assist kay mama ng prepare. Start sila ng 2002. 20 years na, mahigit. Start ako dito sa rapper ako Nag-aangat ako ng rapper by twos. Si papa, siya yung nagluluto Siya yung naghihiwa ng saging. Ako, taga-balot lang talaga ako. Tapos ako yung nagbebenta. Ito, una-una saba, syempre, tsaka rapper. Yung asukal, light lang. Hindi siya yung sobrang dark talaga Kasi pag niluto mo, parang, masusunog na Ayan, may langka siya. Ayan, hinog na yung langka, syempre, para matamis. Oo, ang dami nagsasabi, ano daw sikreto. Ito sabi ko, panoorin nyo na lang. Wala talaga siyang sekreto Ayan yung saging, dapat, hindi siya yung overripe talaga, yung hinog lang. Siguro, nagustuhan lang talaga nila yung gawa namin Dapat lubog na lubog sa mantika. Try lang ng try. Dati kasi meron kaming hindi lang naman kasi dati yung turon yung tinda namin. Meron kaming kamote Q, banana Q, yun. Pero ito kasi yung pinaka nagustuhan nila. Kaya nag-stick na lang siguro kami sa turon na lang. Customer namin dito, mga taga village lang. Tapos mga estudyante din. Estudyante sa Ateneo, mga gano'n. Yung mga madalas dito bumibili, mga mga driver, family driver, yung mga school service. Masarap yung turon, malutong. Just may langka. Naman ng mga Pinoy. Masarap talaga. Approve. This viral lumpiang ubod piqued the curiosity of the internet, and behind this recipe is the hard-working crowd favorite, Edward Verano. Bago ko ginagayak to, tinitikman ko muna kung pasado ba. Talagang, ito nang inano ko na talaga dahil ako,
maganda rin sa katawan, healthy. Kasi ano rin to, yung diet, mga pag hindi ka kumakain ng kanin, mga nagje-gym, mga hindi na sila nagra-rice. Ang hanap talaga nila gulay. Basta makakain sila ng ganitong pagkain, okay na sila. Bali mag-6 na taon na. Tiyaga lang. Tiyaga lang. Ang ganda kasi maaga ka namimili, madaling araw pa lang, para mabibili mo yung mga fresh na gulay. Kahit tumabot pa to ng 24 oras, okay lang, nakakain pa nila. Lalo nga daw sumasarap pag 24 oras sila kinakain. Abot ng umaga, ganun. Hindi mapapanis kasi siya ubod ng nyug eh. Hindi ko inahalo ng iba-ibang gulay ito. Nahalo ko dito carrots, kamote, saka ubod ng nyug. Pagkapahinga mo, gayak mo na naman uli. Forma mo na. Ang paninda. Tapos kakain ba? Dami, matrabaho nga pero walang problema. Talagang ano ko na talaga sa araw-araw. Sanay na talaga. Kasi wala na may ibang hanap buhay. Ito lang talaga din. Hindi ko na ganito. Kasi simulat sa pool, simulat kabata ko eh. Amulat ako, hanap buhay na lahat eh. Dati pinipingga ko to. Bago ako umangat ng ganito. Buong Tondo, Quiapo, nililibot ko. Buwat-buwat lang yun. Ilan ma'am? 50, 2 piraso. 3 order. Sipag lang talaga. Hirap din kasi umasa sa ibang tao. Kasi naranasan ko na yung malamon sa araw-araw. Yung ginawa ko, pagkautang, inuhulog-hulugan, yun. Hanggang sa sarili ko na, kahit pa paano, karaos-raos, aking pasalamat ko sa taas. Hindi kami pinababayaan. Laking pasalamat ko kasi may katuwang ako, may asawa ko. Yung tulungan kami mag-asawa. Bigla pagsikat kasi hindi natin alam na ganun pala mangyayari. Lumaki yung pagpila ng tao, dumami yung tao. Hindi ko rin alam eh. Bakit ganun? Bakit ka ako binabalik-balik ka na? Dahil nga daw masarap. Minsan nga mapapaiyak ka lang talaga sa sobrang mo talaga. Sa saya mo ba? Nagpapasalamat talaga ako. Hindi dahil sa kanila, wala ako. Wala nga rin ganitong negosyo. Saka hindi rin ako makikilala ng ganito, hindi dahil sa customer. Laking pasalamat ko din sa kanila. Kuya, galing pa ako ng Texas, USA. Texas, USA. Yeah. Ay po, masarap po to kahit sa sino kumain niya, masarap po. Hindi ba ito na hanggang bukas? Hindi po, kahit 24 oras po siya, pwede yan. Siyempre, dahil sa bukod sa healthy, nakikurious lang din sila kasi kahit ako nakikurious ako sa TikTok. Dahil yung kulay ng niya. Actually, ginagawa ko sa bahay. Pero okay, masarap. Tingin nyo mababalik din kayo? Oo, lalo pag galing akong bangka. Love na love ko talaga to kasi wala nang iba. Baka ipagpalit ko pa sa asawa ko to eh. Hindi, joke lang. Baka magalit eh.